guys, ngayon nandito tayo sa Daraga. Mag-bus review tayo. Sleeper bus. Ito siya. Ito siya guys. Bicol Isarog Volvo. Ito guys, may sasakay na pasahero. Ito guys siya. Automatic na siya guys. Same sa Scania. Shoutout sa Kalakuya. Ito guys yung laman ng sleeper bus ni Bicol Isarog. Ito guys, may mga pasahero. Dan tayo. With CR nga pala to guys. Ito yung CR nila. Napakaganda. Hanggang dito na yan guys. Bilisan na natin aalis kasi ito yung camera. Yung update sa pamasahe guys, tanungin natin si kuya, yung driver nito. Meron pang camera sa mga. Interviewin natin. Kuya, magkano yung pamasahe dito? Galing Daraga pa Maynila. 1,850. Yung Legazpi? Ano din po? Same lang. So guys, yung mga gusto sumakay ng sleeper bus, magpabook na kayo sa Bicol Isarog. Guys. So ito guys, ipapark ni kuya ng maayos. Ito nga pala, dito makikita yung speed limit nila. Shoutout nga pala kay Sir Stephen. May dala siya ng Scania at kay Kuya Ray Cantre. Hi girl. April ang pangalan. Shoutout din kay Sir April. Siya yung may dala ng bus number S6 sleeper bus. Yung partner mo sir, sino yung ano yung name? Romeo.
Shoutout din sa partner na Sir Borromeo. Yan siya guys, nag-a-assist. Pinaparking na maayos yung bus. Sir! Sir! Ito guys, labas tayo. Tingnan natin yung ano, makina. paikot ng bus. Ito na guys, pinarking na. Ito guys, gawang Del Monte pala sila. Del Monte Motors. So tingnan natin guys yung makina ni Volvo. Ito guys yung makina. Ito guys yung kanila yung air cooler. Sige sir, okay na po sir. Okay na po sir. Ayan sir, bababa na. Ito siya guys. Euro 5. Ingat sa biyahe mga sir.